Okay, this is it. Pabalik na tayo sa Camiguin para maipagpatuloy ang van life natin. Grabe, 17 days na namin di nakasama si Eli the Camper Van para makapag-celebrate ng Christmas at New Year with our loved ones. Habang papalipad na ang eroplano na sinasakyan namin, di ko maiwasang maalala kung paano namin sinimulan to pa rin ang pangarap naming ito. June 6, 2021, nung nabili namin si Eli. Dati pa talaga naming pangarap ang van life at dahil na rin sa matagal na pagkakakulong sa 4 na sulok ng apartment namin dahil sa pandemya, unti-unting nabuo ang plano kung paano namin yon magagawa. Make a wish! Blow your candles. Nagsimula kami sa pagdisenyo ng interior ni Eli kung ano sa tingin namin ang babagay sa magiging lifestyle namin. Kasabay na rin ang pagpapaayos sa makina at exterior ni Eli. December 27, 2021 na rin nung napagawa namin yung interior ni Eli. Saktong-sakto lang para sa 2022. Almost 1 year na rin ngayon nung unang pag-alis namin sa Rizal. Ito ang simula ng aming van life at ang unang destinasyon namin ay sa Sorsogon, Bicol Region. Katulad ng nakagawian natin ngayon, di namin minadali ang biyahe na yon. Nag-car camp kami ng ilang araw sa isang lugar para makapag-landscape photography kami. Hanggang sa naabot namin ang Sorsogon na naging home base namin ng ilang buwan para makapaglibot pa sa Bicol Region. Pagkatapos nun, may blessing na dumating sa amin kaya naging posible ang pagtawid namin sa Visayas papuntang Mindanao kahit na napakamahal na ng diesel. Ay, buti na lang talaga. Matapos naman ang 4 na buwan sa Bukidnon, noong October 27, 2022, nagpasya kaming lumipat naman sa Camiguin Island at dito na nga namin iniwan para sa Christmas at New Year vacation si Eli. Matapos nga ang lahat ng mga pinagdaanan namin yun, ito, tanaw na natin ang Camiguin, baon ng isang taong experience mula sa taong 2022 at handa na muling tuparin ang pangarap. Hello everyone, Sako welcomes you to Camiguin Airport. Time check for your convenience. It is now 59 minutes past the hour 2 in the afternoon. International Sofia just landed 11 minutes ahead of our scheduled time on arrival. On behalf of the Sapco team leader, head about flight to Blue, Captain Sig Barry and Lady First Officer of the Vincent together with your cabin team on this flight, we thank you for making Sapco a part of our important moments. It's truly a pleasure having you all on board and we do hope to fly you to more fun in the future. Once again, thank you everyone for flying Sapco. Mula sa matataas na bundok, Hanggang sa kasulok-sulukang gubat ultimate dream namin na ma-document ang amazing landscapes. at incredible wildlife dito sa Pilipinas. Ako si Dennis, At ako naman si Celine, kasama ng aming mobile home na si Eli the Camper Van. kikilalanin at susubukan naming tunghayan ang lahat ng magic na meron tayo. Ito ang aming mga adventures. So, nakabalik na tayo ngayon sa home base natin. Grabe, na-miss namin si Eli. Sobra. At itong home base namin, napakalamig lalo dito sa Camiguin. At ang foggy-foggy. Dito sa taas doon sa home base natin. Balita namin, nung pag-alis namin, panay ulan daw. At hanggang ngayon, sobrang ulap pa. Grabe, no? So pagdating namin kahapon, dumiretso kami kung nasaan si Eli sa Haruhay Eco Beach Tavern. Shout out sa friend naming si Potpot na pinayagan kaming dun iwan si Eli. Tama. Maraming salamat, Potpot. Shoutout sa iyo. So, ayun, pagka napunta kayo dito sa Camiguin tapos wala pa kayong tutuluyan, hanapin nyo lang ang Haruhay. Yan. Beachfront, malapit lang sa beach. Mga ilang tumbling lang. Tapos, sa likod lang ng airport. So, napakalapit lang sa airport. Ang una ko napansin nung nakita ko si Eli kahapon, grabe.
Napakadumi ng loob ni Eli. Kaya yun, hindi namin napag-vlog pagdating doon kay Eli. Talagang todo linis kami. Masaya kami kasi malinis na ngayon si Eli. So, Yes. yung mga isang taong na worst ng alikabok at mga dumi-dumi, natanggal na. Kami nag-overnight Sa sa loob. Haruhay. Mm. Doon pa rin kami nag-park. Kasi balak nga namin mag-resupply, tapos magpalaba, kinabukasan. Tsaka gusto rin namin makita syempre yung friend namin na si Potpot. Yes. Tapos yun, pag-akyat namin, ulit dito sa home base, medyo paggabi na rin. Papasok na kami sa loob. Relax kami. Chill na. Kasi ang lamig. Oo. Ang lamig. Tas- Ito, share namin sa inyo kasi sobrang ikinagalak ng mga damdamin namin to. So yun, habang busy ako nag-edit, nag-check ako ng Facebook para for break, di ba? Mm. Tapos yung isa naming friend, si Riz. Hi Riz, shoutout sa'yo. Nag-send siya sa akin ng message, ng private message. Sabi niya, uy, congrats! Tapos yun, may link. And yun nga, nanalo tayo sa Tommy Schultz Travel and Adventure Photography Contest. Yes! Woo! Ng Large Marine Vertebrae Research. Wow. Yan, LAMAV. So, yun. Yung winning entry ko, ito. Yan. Ayan. Grabe, no? Ayan, astig yan. So, ang category ay animals and their environment. So, yun. Sobrang natuwa kami ni Dennis kasi, syempre, it's good to be validated. Mm-mm. Tapos naaalala ko to, itong shot mo na to, grabe, hindi pa R6 ang gamit mo nito. Oo. Ito yung yung dati kong vlogging camera na ginawa mong praktisan. Mm. Yung M50 na walang Walang autofocus. Autofocus. As in, hindi siya pang wildlife photography. Mm-mm, Hindi siya pero- pang birds. Oh, pero ang astig lang na na-anticipate mo yung shot na yon. Tapos doon lang din yun sa hometown namin. Kasi nga, di ba, gaya ng binanggit ko sa previous episode sa Lakeside Park, doon talaga ako nag-practice ng bird photography. So, akalain mo yun. Pero ayun yung sinasabi ko na sa'yo dati pa na sobrang ganda nito. Kasi di ka makakakita ng nakabaliktad na ibon palagi, di ba? So, decisive moment talaga yan. Congrats, babes. Thank you, babe. Hindi kailangan ng extraordinary model para makakuha ng great photo. Kailangan mo lang tiyagaan na ma-witness yung mga extraordinary moments. Tama. So, yun. Grabe. Yay! Kaya, anong oras na tayo nakatulog kagabi? Oo, sa sobrang tumaas yung energy na. 1 a.m.? Grabe. Ayun. So ito, may isi-share pa kami isang kaganapan ng buhay namin. Kasi wala, tayo na rin magkakasama dito sa channel na to. Kaya might as well na i-share namin ito. Isa sa mga milestone ng 2023 natin. Ang buhay ng isang creator, lalo na sa van life, napakahirap. Kaya naisipan namin na hindi namin kakayanin mag-isa lang tong pangarap namin. Kaya naghanap kami ng magiging partners natin ngayong 2023 para na rin masuportahan tayo sa pangarap natin, itong sa adventures natin. At isa na nga dito, or dalawa na nga dito, ay yung matagal na naming ginagamit talagang brand na simula't simula pa lang nagpa-practice pa ako or baguhan pa ako sa photography. Ito na talaga yung ginagamit ko noon eh. Tapos, ayun, very supportive din itong brand na to kasi alam mo yung kahit wala ka pang napapatunayan sa industriya, talagang sinusuportahan na nila agad yung mga ginagawa namin. Ang daming projects na rin Yeah. sila sumuporta. Ang una nating makakasama. Ngayong 2023 adventures ay itong Low Pro Flipside. Yan. Yan. Low Pro. So simula't simula pa lang Low Pro na yung gamit namin. Kaya yung gamit ni Celine na bag nitong 2022 ay grabe. Low Pro din yun. Low Pro din pero napaglumaan na ng Oo. panahon. Kay Dennis yun eh. Tapos Mhm. ako yung sumunod na gumamit. Tapos, yun din naman talaga yung main camera bag ko nung 2022. Ano yun eh, Low Pro Freeline. Freeline. Mhm. Ayan. So, okay naman siya. Kaya lang napansin namin na dahil malaki yung lens ko, pagka nilalabas ko siya, sumasabit yung lens. So, na-stress si Dennis. Oo, kasi naaawa ko dun sa lens. Oo, kawawa nga naman talaga. So, ngayon, itong flip side, sa likod na. Yung bukasan. Ayan. Kaya mas madali na siyang, ayan, tingin ko pang perfect for wildlife photography to eh.
So, madali nang kunin yung lens. Imbis na sa taas kinukuha, tapos magkakasabit-sabit yung lens na malaki niya. Yan. Itong low pro flip side 400, ang mga nagustuhan ko sa kanya so far, yung unang-una talaga, itong back opening. Yan. Kaya nga nang nabanggit ko kanina, perfect ito sa wildlife photography kasi madaling kunin yung mga camera. Yan. Tapos marami din siyang compartments. Tapos dito din, pwedeng lagyan ng tablet or laptop. Yan. Tapos, bukod doon, dito nga may lagayan ng tubig kasi, syempre, water is life. Tapos, isa pang nagustuhan ko rin ay dito sa harap, ito, waterproof. Madali siyang linisin kung nagkaputik-putik. At dito sa taas at sa baba, merong hard case. Yan. So, pagka natumba siyang ganon, hindi diretso dun sa loob. May protection pa. May pang-anchor pa siyang ganyan. Yan. Tapos, ito pa. Dahil madalas tayo sa gubat, kailangan natin ng waist support. Lalo't mabibigat ang ating lente. Ito. Pag di mo siya gagamitin, pwedeng itago. Ayun. Ito naman dito, pagka may trolley ka, sasakit mo yun dyan. Tapos tingnan nyo, parang ginawa pa talaga para sa akin tong low pro flip side. Kasi, saktong-sakto siya. So, ang isa pang partner natin ngayong taon ay ang Benro Philippines. Ayun, maraming salamat Benro Philippines. Ito, papakita namin sa inyo yung binigay sa atin ng Benro para suportahan itong adventure natin. Nandyan nakapatong yung pang-vlog namin. So, ang bago natin mga kasamang tripod brand ay ang Benro Tortoise. Yan, 34C yung model niyan. Nung nagsisimula pa lang akong sa photography, Benro na rin yung gamit ko. Yan, makikita nyo sa mga lumang video ko talaga. Yan yung gamit ko. Pero ito, nakapag-upgrade tayo ng panibagong model ng Benro. Ayan, carbon fiber na siya. So, napakagaan. Yan. Tapos, yung ball head natin ay Benro GX35. So, pakita ko sa inyo kung gaano kataas tong Benro Tortoise natin. Sarap lang ding i-turn nitong mga joints ng tripod ng Benro kasi parang sobrang snug fit niya. And ito yun. Saktong-sakto sa eye level ko yung camera. Yan, medyo pababa lang yung kinakatayuan natin. Pero tapos nandito yung camera, saktong-sakto. So hindi ka makukubang ganyan. Then, pag gusto mo ng sobrang low angle, napakadali lang din. Ang gusto ko sa tripod yung walang center column eh. So, kanya-kanyang trip yan. Ako, ayoko ng center column para pwede kong magawa yung low angle shots. Katulad nito. Yan. So, split na split ngayon yung Benro Tortoise natin. Yes, ready na tayo sa Landscape Photography 2023. So, yan. Maraming salamat Benro Philippines sa pagsama sa ating adventures ngayong 2023. Yun ang dalawa sa ating mga partners ngayong 2023. Meron pa tayong isang makakasama ngayong 2023. So, hindi kami basta-basta kumukuha ng magiging partners natin na brand. We make sure na kailangan talaga natin sa van life to kasi napakaliit lang nung space sa loob ni Eli. So, pag napakarami mong brands na pinartner tapos na hindi mo na tatambak sa loob, makakasikip. Pero ito, kailangan talaga natin sa van life natin. So, tara, balik tayo kay Eli the Camper Van. Problema talaga sa van life namin, yung molds. Lalo na sa mga lens namin. So, ang problema, kung sa bahay nyo, pwede kayong bumili ng electronic dry box. Ang problema dito sa van, hindi pwede kasi yung dry box 24/7 yan nakasaksak. And wala naman tayong ganong electricity dito sa van. So, ayun yung naging isang problema natin ng 2022. Then, nabanggit ko tong problema namin sa kaibigan namin na si Nico Valenzuela. Shoutout sa iyo, Nico. Then, ayun nga, sinuggest niya yung Raptor na kailangan sealed. Dapat talaga yung lalagyanan. So, lumapit kami sa Raptor at ayun, napagbigyan tayo
nasamahan tayo sa adventure natin ngayong 2023. So, lahat ng lens namin nandito ngayon sa Raptor Case Air 6000. Sana tama yung model na sinabi ko. So, ayun, tamang-tama tong Raptor case na to kasi airtight siya, then weatherproof, tapos bagay na bagay sa van life namin kasi hindi siya kailangan alagaan. Kahit saan, pwede mo siyang ipatong. Actually, ito, ginamit pang table ni Celine nung papunta kami dito sa Camiguin. So yun, pwede mo rin siyang upuan kung sakaling nag-shoot tayo. And ito yung dala natin. So ayun, ito, mapoprotektahan yung mga lenses natin lalo na pag di natin ginagamit dito sa van. So ito, pakita ko sa inyo. Tada! So, kitang-kita ba? Kumbaga ito yung 5-star hotel ng mga camera namin and lens. Very comfy nila kasi sobrang lambot nitong mga foam sa loob. Tapos, lalagyan na lang namin itong electronic silica gel. Saan pagka binuksan namin, tulad ngayon, sasaksak lang namin to para mag-reset yung silica gel niya. Then, ilalagay lang ulit namin para yung humidity ma-maintain niya. So, yun, Stig. So, hopefully, ito na talaga yung magiging sagot na sa tingin ko naman kasi airtight nga siya. May idadagdag ako, masayang-masaya din ako dito sa Raptor Case Air 6000 kasi meron siyang trolley. Saktong-sakto, di ba? Ayan, natataasan yan. So, okay yun kasi kung sakaling meron ulit tayong kailangang attendan na conference dahil nga sa mga project natin, di na natin kailangan ng luggage na iba. Pwedeng ito muna yung gamitin natin. Kasi pwede rin siyang lagyan ng damit. So, maraming salamat Raptor Case Philippines sa mga sasama sa ating ngayong taon. So, ang isa pa natin kailangan na mahanap na partner para sa ating adventure for this year ay isang camera brand na pwedeng pang vlog. So, yan. Medyo namang problema kami. Kasi itong ginagamit namin pang vlog na DJI Pocket 2 nagloloko na. Natopak-topak. So, bago siya magamit, siguro kailangan mo muna siyang ulit-uliting buksan, turn on and off. And yan, tulad nito, bukas na sa wakas. After mga ilang try. So, pagka pinatay mo ulit yan, ganun ulit ang mangyayari. Kaya, maganda pag nabuksan na, hindi na muna papatayin. So, yun, sana may mahanap pa tayong isa pang partner para kompleto na ang ating makakasama sa adventure na to. Kasi sobrang namang problema na talaga kami dito sa ginagamit naming pang vlog. And ayun, kakayanin pa naman. Didiscardean natin yan. Ilalaban natin para sa 2023. Yes! So, maraming salamat. And Wait lang. May isa pa pala tayong partner. Ano yun? Alam mo sino? Sino? Sila kayo! Partner namin kayo Yep. sa aming mga adventures. Tama, maraming salamat. And ayun, sobrang saya namin pagka nagugustuhan nyo yung mga experience namin na pinapalabas dito sa YouTube. So, sobrang na-appreciate namin yun. Na-appreciate nyo yung mga videos namin. Maraming salamat sa panonood and see you in the next episode. Bye! Bye!